Yan mga kalingap, good morning po. Ito po si Kalingap Alvin. At papunta naman po tayo kina Mary Rose. May dala po tayong foam, malaki po yan. Sobrang laki po ng foam para sa kanila. Salamat po sa mga nag-sponsor. So, at meron po kaming dalang mga Chicken Joy, Jollibee po mga kalingap. Yan para sa mga bata. Kalingap, so tara po, puntahan po natin sila Mary Rose ulit. Talagang sobrang excited na din po akong makita yung mga reaction nila, bagong sorpresa. At hindi po ito nila mga kalingap alam. Thank you so much mga kalingap. Tara po, puntahan na po natin sila. Ganda ng bundok. Yung mga kalingap, ang ganda ng bundok. Ito po yung kina Mary Rose, ang ganda po. Yan, tingnan po natin. Grabe, ang ganda. Tara po, punta po tayo. Patay mo. Toy, halika. Yes. Opo, dito. Opo. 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 Wala po mga. Hindi nila alam na tayo yung bisita nila. Opo. Tao po. Ay! Ay, wow! May kutsyon! May dala kami kutsyon. Malaking pwede. kutsyon. Ay, ang ganda! Oh, may Jollibee pa si Sir, oh. At saka Jollibee. Nahiling-hiling! Nakita-kita mo agad ang Jollibee! Ay, wow! Kasay. May kutsyon! Yan. Ganda oh. Wala, may kutso ang si ganda. Bibi. Yan. Ay! Ay, wow! May kutsyon! Kasi lang kayo no? Lang kayo, hamak lang. Yun? Ngayon maganda na, may kutsyon na. Ano mo ito? Grabe. Maganda! Ay, original Emilio! Ay, salamat po, Sir Alvin! Maraming sa mga salamat po. sponsor. At sa Wow. channel din natin. Sa mga sponsor. Maraming Kasi madami salamat, yung Sir Alvin! nagpa-sponsor sa kasi yan na lang daw yung kulang ay Maraming halos kompleto na Oh. talaga po, Sir Alvin. oh ito, tara kain tayo. Pray muna before you eat. Ay grabe, may Ay, nauna na grabe. agad. Chicken Joy mula sa sponsor din. Ay, wow, maraming salamat po. Ay, grabe. Oh, Ay, grabe. Ay, wow. grabe. Ay, grabe na chicken. Baby, oh. Chicken Joy. Oh, may... Ay, wow. Maraming salamat po. Ay, Sulit si Tantan, no? Sulo-sulo lang si Tantan. Ay, sa'yo na ito lahat. Ito. inay. Oh, Grabe, Sir grabe. Alvin, naulan pa pati, ay. Oh, ano yan? Oh. May tissue na naman. Pray muna. Makain ka na baga? Ma-pray muna tayo. Sabay-sabay tayo. Nasa Tara, si mga kain ate. kayo. Ay, iyo, sarap Tawagin yung mga bata. Tara, ay, wow! Grabe, oh! Namit ini. Wow, sarap. Grabe. Ay, inay, grabe. Sir Alvin. maraming salamat po. Isus. Ha? Pa-online niya, o niya sila. Ay, ito ang Grabe, ang wow, dami. wow! May tinidor pa! May kutsara! Kain kayo. Masarap to, Sir Alvin. Oh, sarap to. May sauce pa. May sus pa. Ay, iyo, gulpisos. Oh, masarap to. Sus. Ay, wow, marami. Ay, may plastic pa. May gagamit pa yung plastic. Grabe. Wow, may Chicken Joy. Pray. Nasaan yung ibang bata? Ate Mary Apudan Rose? mo na, dali. Apudan mo na. Tawagan mo at makain na. Iyo, dali. Tama po natin si Ma'am Buena. Sir Alvin, nagkain na po kami. Kaso doble kain. Ay, dodoble ang Doble kain. kain. Wow, matabang
pa ang mga maganda yan bata. para lalo silang tumo. Pinalitan nyo na pati ng pawi dito. Oh. Eh, yun po nga ni, kasi kanina Ang po, ganda. kaya nilagay Ganda, ko po oh. yung kalando. Hmm? Nasaan sila? Ay! Saan kayo galing? Sa ilog, nagugas kayo? Oh, bless. Bless. Ayan din si Mary France, oh. Naghugas po sila. Bless. Grabe mga kalina. Oh, may ito. Oh, inay, ang wow! Ay, siguradong di na chat sasakit ang ipin mo niyan. Masakit pa ang ipin. Ay, tsak na di na yan sasakit. Oo. Grabe, oh. Wow. Baby, may fried chicken. Oh, dali na. Piso-piso na. Oh, Wow, pray ma-pray muna. muna, ha. Pray muna bago kumain. Ay, manamit tini, oh. Ay, may tinidor pa, oh. Bibi, Grabe, sir. naghanap Alvin, ka na pati sa maraming silili, salamat talaga. gutom ka na, gusto mo na Hindi magkain na na? nagagamit yung yung rep at TV. Ayun. Ay, ano na po sir? Ano na po dyan? Yung ano? Ay, itong lista, Sir Alvin. lista po. Oo, sige. Magbibigay muna tayo. Pa-video daw, Bi. Dito, magbibigay tayo. May lista na. Magkano yan? Hindi pa naman po ano sir. Yan po lahat ang kailangan po. So, mga nasa 13 pa sobrahan natin, 13,000. So, magbibigay po tayo para maayos na yung kuryente, pansamantala kung halimbawa sakali lang, kabahay tayo, madali man na adjust yun, adjust yung Ano naman na po yan sir, yung drop wire niya, Oo. pinasubrahan man na po. Yes. Pasiguro para kung sakali po baga sabi sa akin sir. Tayo, kung mabigay sakali tayo, po dali. bahaya. Ay, inay. Okay. 1, 2, 3, 4, Grabe, Sir. Ay, 4, 5, trip pa na na. 6, 7, 7. Ito gamitin na nila ito. 7, 8, Ay, bura may bago. 8. Bawal magusot yan ha. 8, 9, Ay, ola. 10, 11, 12, 13. O, bilangin natin ulit. Ay, inay, good pa yun. Hala, na. mahal Para talaga ano po na. ang pagpakontador. Para magamit nyo na yan, makanegosyo na kayo. Maraming salamat. Para makapagnegosyo na din sila mga kalingap. Maraming Para salamat. umasenso na ang buhay. Masisunod. Tsaka yung ano natin, dapat this week makasama ka sa operation. Pag ano, baka puntahan ko ano sir, puntahan ko ano. Doon sa doktor mismo. Kasi bayad mo na tayo. Kasi oo. Bilangin natin ulit ha, bilangin natin ulit mga kalingap. Upo ko tayo, Sir Alvin. Sinasobra na natin Upo, to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13,000. O, kayo nang bahala. Okay, meron na silang lista dun sa nag-asikaso, no? Okay. So, kayo na lang bahala. Alam nyo naman pag ano. O, ano, Ate Mary Maraming Rose? mo. Wala. Hindi ko tutanggihan, sir. Para magkakontador na kami. Maraming kasi salamat po talaga. Sayang yung rep. Oo, Nagagamit. TV. Wow. Nasa Tapos TV na pa. ano. Ay, grabe. Ngayon lang ako Ay, ina. Pwede ko, sir, bilangin Oo. ulit. 1. Ay, grabe. Oh. Ay, ina. Manipis lang pala nito, Sir Alvin. Ano? 2. Ay, ina. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ganito pala ang itsura nito. Ay, grabe. 30,000, ano, para maasikaso na. Marami- Kailan daw asikasuhin? Ano po, Bukas daw po bukas na na. umaga. Okay, very good. ano daw po sana kanina, kung sabi ko baka anong oras pa po yung mapunta dito si ano. Maraming salamat po. Grabe, oh. Pero yung ma-estilasyon po niyan sir, baka bukas po mapunta dito. Grabe, Sir Para Alvin. may kabit na po. Maraming salamat po talaga, oh. Ano? Di natin to kaya. Magkakakontador na kayo. Pangarap mo nun sila magkakontador. Grabe na talaga. May fried chicken pa. Ang ganda pa po ng lamisa. Maraming salamat po talaga. Grabe, oh. May tinidor, ay. Ganda ng lamesa nyo. Oo nga, Bili din eh, ako dito sa pag nagkabahay kami. Bili.
Bili din Sir Gusto ko Alvin. na to. Nauna Maganda pa Sir kami. Alvin. Ganda, Bi? maganda po. Maganda. Oo. Mm. Mas maganda si Ma'am Wena, ang cute oh. Ay, na ang buhok bagay. Grabe, Sir Alvin. Baka, hulda po na ako. Ay! Kapira na inay, Sir Alvin. Oh, ngayon lang ako nakakadaki. Isos ko gayod. Inay ko gayod. Maraming Yan ang maraming. pinakamalaki mong na ano? Eh, Sir Ah, Alvin, maraming salamat po talaga. Dahil po sa inyo, magkakakontador po kami. Higit sa lahat, may mga Wala po gamit yan pong sa mamahalin. sponsor at Ano? sa ating channel. Maraming nga- salamat po. Ay, Yung ano nga po matangabos. sir, yung Maraming- nagbigay po tayo ng pera dun sa ahinti po baga. Eh, gusto ko, dapat siya daw yung nagsama para nahawakan niyo. Yan, ano Yung po po itik kay po baga. Ma'am, ano, itong kay doon po sa diet na tigdala po siya sa ospital na tigkuha ni Tita Bibi yung pera. Sabi ko, Tita Bibi, pakapot doon. Hindi raw nanginginig. Ganyan ko gayo, grabe. Ano, oh, inay, ribu-ribu. Alam mo, manipis lang, inay, oh. Ayun, bago, bawal itong magusot, bawal itong tiklopin. Inay. Kaya gusto ko yan, ano lang yan, ang pang ano natin. Eh, yung nga ni Sir Alvin, Ayoko ano? mag-ano ng ganyan pera. Issue po. Oo, maano po, Delikado. masilan. Masilan, ay inay. O tara, Grabe talaga. magkain na tayo. Pray mo. Oh, sinong magpipray? Ah, Sinong magpipray? Marunong mag-pray? Ano na po, si this guy na. Ikaw, marunong ka? Ikaw na, puti. Ha? Nag-i-school, Hindi po, dapat si marunong, ha? Okay. Grabe. Pray muna bago makain ha. Gutom na ata ito, sorry ha. Nagkain mo na. Ay, O, dito ka na. Halika na, Mary France. Makain na. Uy, masarap. Pandaro ninyo, tayo na initasin na si Double kain, wow! Double kain na ano. Double kain na, wow, iba na talaga, grabe talaga, Sir Wow. Alvin. Ganda Tara, pa oh, ng electric pan. Wow, may electric Na. pan pa, maraming salamat sa sasakyan ni Bibi. Tipo si Dora Box, maraming. Kompleto na. Ang dami na pala Sir talaga. Alvin, ito yung ano nila, oh, ihigaan po ng mga bata, ito Oh. po, oh. Diyan po sa simento. Ami po ayos lang kasi po kahoy naman po ito. Lagyan Malaki mo lang yun? mga ano-ano. Asi, nasaan ito? Malaki ito. Kasya kayo dito lahat. Ay, iyo. O, tatlong patong yan. Tatlong Kaso Sir Alvin, ang mga bata po, para po yan mga ano kung matulog. Nagbuburugtian yan Sir Alvin. Nalitong-litong. Kaya baka matamaan si Bibi. Diyan na lang Ah, po sige. kami. Maano Oo. tayo ng ano? Hindi, ayos na yun Ano Sir susunod? Alvin. Dito sa mga bata. Para kasi sa mga po, bata, simento ano? ang, Oo. Eh, nay, excited na yan Mahirap matulog. kasing dalhin ay. Eh, wag na. Ito, malaking malaki na to. Alvin po matulog. Kasi kutyo na eh. Matalon-talon eh. Eh, ko gayo. Ngayon lang O yan, sige, Sir ano Alvin. natin? Testingin natin. O, kain na muna pala tayo. Eh, makan muna. Ay, kaso busog pa man. Busog pa. Ay, diet na Oh. fried chicken. Ay, busog-busog. Oh, Dali pray na. muna. Pray muna. Dali na. Dali na. Pray muna. Oh. Panda, kulog di panda. Upo dito, ano? Madyan na, hindi ka na. Madyan na, hindi. Ah, Madyan na, hindi. Bakit? Busog ka pa? Busog ka pa? Ang sakit daw po ang ipin niya. Busog pa si ano. Pasok ka lang. Dito ka, oh. Tabi ka kay Ma'am Buena. Para ka naman dyan. Ano, bawal dyan mag ano, buntis si Ma'am Buena. Idiyo ka sa laog, idiyo ka. Bawal si Ma'am Buena, buntis pati. Mag-aano yan Sir Alvin yung bata. Atras Oo. urong, atras. Ayan na, ayan, pumasok na. Bubugtaan ka. Alam ko kung gaano kasakit ng, ano ha, iri-iri. Sige. Pag-iri-iri. Grabe. Ikaw na Sir Alvin mag-pray. Ikaw po, lagi ang nakikita ko sa mga ano Ay, nag-pray. na-pray. O, tara, Bi, na-pray tayo. Pray na Sir Alvin. Pray natin yung ano, pagkain. Let's pray. Hindi ka muna, ano? Father God in heaven, thank you so much, Father God, for the food that you gave to us. Bless this food. In Jesus' name. Amen. Ayan. Tara, let's eat. Wala. O Sir Alvin, kain tayo. Oh, sige, kain tayo. Sir Alvin. O, kain tayo. Kahit ano lang. Ang dami to Sir Alvin. Kain tayo. Oo. Di, kain to. Sobra Lahat naman ito. makakain. Oo, sobra to Sir Alvin. Si ito, hati, ano na lang dyan si Andak Hata. Makulog man ang ipon. Dahil mo man yan din mauubos. Gaya nun Sir Alvin, ano po. Oh, nagaya po Sir Alvin nung nag-Jollibee po baga tayo. Dinala ko yung mga ano tira-tira na ulam namin kagapirong gabihan po. Sobra-sobra ay. Ano kasi ano? Yaon dyan si Lula. Si Lula. Ayo, mayo. Wala daw. Aratya na lang. Babang ang Kain kayo. Ano na lang. Kain Hatian kami. ko si Lula.
Iinay. Sausawan. Manamit din yung sausawan. Sir. Sarap ito. Ah. Maraming salamat po talaga. Grabe talaga. Luis Alvin. Yan po. May tissue pa. Kain po kami. Kain tayo Sir Alvin. Ano na tayo? Grabe, Grabe. ano? Fried chicken pa. Ako nga, tinidor man ako. Ako. Ano ka na? Galbag. Pag nakain na. Tana na. Mayaman na si Sis Guy. Pa-Jollibee na. Sunod-sunod pati ang pa-Jollibee pati niya na. Maraming salamat po talaga. Sa sponsor, maraming salamat po. Sa lahat ng sponsor, maraming salamat po talaga. Grabe talaga. Oh, may tissue pa. Oh. Uy, tissue. Minsan lang kita magka-tissue. Grabe. Si Ma'am Wina po, sir. Gusto nyo ng ano, inumin? Oh, dito tayo. Ay, iyo, mabakil kita. Ito, meron. Ako na, Sir Alvin. Ito na sa akin na. Mapira, binigyan yung pera. Laki na. Baka. Grabe, congrats. Yan lang inaano ko na ano din. Magkano din kayo Ano? para magamit nyo yung dinala ko. Opo. Siganang ko na nga po kapon. Sabi ko, punta na po yung ano, yung nag-installation po dito para ano po kasi ano para magamit na po din talaga baga ano sir. Sabi ko punta na para masukatan na. Nagsukat po sila ano ng sa drop wire po. 75 meters. Pero may pasobra na yun, ano? Opo, ano po 72, ginawa na pong 75. Tama lang. Para, ano po bagat na sabi ko baka Kain ba, sakali, Opo. maano tayo ng Diyos, ano? Para tayong bunggalong bahay. Ano? Kung sakali, ano? Magkabunggalong bahay tayo, ano? Ay! Eh, Sir Alvin, ayos na po. Grabe ng gamit nga ni po. Tapos mabahay pa. Inay! Maraming salamat po. Pray lang po, Sir Alvin. Ano? Ano? Oo, walang imposible. Ani po, kung ako. Mami na, dahil na po. Dahil na nahihiranan si Mami na. Ano na lang ako, makakain na lang ako. hiranan. Dahil na nahihiranan. Kain na, ano? Nahihiranan yun si Mami na. Hindi, kain ka. Ilang buwan pa. Yan. Ay, grabe. Oh. Dahil tatao magtinito. Si Pati. Kain ka muna, kasi may relo. Kan kita, Jollibee ino. Bataan ko hindi si Lula. Kani makalas naman si Lula. Grabe. Dapat Graba pala, po yun. pinasubrang para kay Lula mo pa. Grabe na, ang laki nga Sir Alvin. Oh, kung ito po. Kung ito, hati-hati na po kami. May nabigay-bigay po sa amin. Karne. Mga kalingap, dito na ako nag-lunch. Siyempre, maganda. Enjoy Sir Alvin pag sabay-sabay mo pa po. Ano. Oh, may maluto pa. Sakto Sir Alvin yung kanin may naubos na po. May malutong to. May pa, ano pa. Wow, maraming Sakto, no? salamat. Oo, Ano na, kasi? ano na po, dito po kasi ko yung mga anak kong Chabibi nasa bundok po Chabibi. Hindi po nakapagluto sa kanila. Grabe yung mutot yun. Ikaw, Toy, busog ka na? Ano po sila. Nagtatagtag ng kupra po sir. Grabe yun. Kung kulaong pati Ngayon ano. daw po sana ni Tia bibilin yung mga gamit kundi alanganin na daw po sa oras. Mapila pa daw po siya sa ano ay. Sa Maraming Canorico po ba yun? Kaya bukas na lang daw po maaga. Grabe Sir Alvin. Hindi man na po yun ma-seminar sir kasi may mapalainton man na lang po si Tia. Sa kanya na lang po di papangalan para mabilis daw po baga. Ah, okay. Mapalainton na lang po siya. Ano na po yun, nag-seminar na po yun yung kontador niya. Kaya, sabi ko, umisa na ano, kay Tia na lang muna nalilipat naman po ata yun sa ano. Okay lang yun, basta magamit nyo na yung rep. Nakapag-negosyo na kayo. Maraming salamat. Ang sarap po ng fried chicken. Kain po tayo. Maraming salamat po talaga. Naka-fried Inoy, takawon ka. Takawon ka. Grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat po. Simulat Sir Alvin, nung hindi nyo pa po kami nabablog, puro po kami gulay nung binigyan po kami ng pera, tapos nagkakarakar naman. Ngayon lang nakakarakar ni Sir Alvin. Tapos ngayon fried chicken, maraming salamat po talaga. Grabe Grabe, kain tayo mga kalingap. Nagkakarmi na pala. Nagkamay na pa si Sir Alvin. Nahalaw ka naman Sir Alvin. May ano man, may hugasan naman. Magkalaw ka Sir Alvin. Nandapan din ako, ayamag yan. Naglaban ka din? Grabe ako, dait ha. Siyempre.
Bebe, kain tayo, bebe. Grabe ko yan. Namit pasarap pati nito si Alvin ang balat. Mawin. Kung mamaya oh. Ayaw kasi magkain yung mamaya. Kain ka. Busog na busog si Ma'am Wina. Paano hindi pa sa una? Katapos pati bababa. Kaya pala Ako na, pagod ko na naman. Siyempre. Sir Alvin. Wop. Kaya. Naka-fried chicken din ako. Hindi ako nakasama nung pag-Jollibee nyo ay. Sagana yung fried chicken nyo ay. Ano? Fried chicken mga bata. Sobrang saya. Nakaano Jollibee. Papuntang Jollibee. Galing ka pa sa diet, sir? Yung pag-diet ko pala Sir Alvin. Tagal din napunta dito sir pag walang dala ay. Nung ano pa lang Sir Alvin. Malaki yan. Kapal siya. Tatlong ano siya. Tatlong ano siya. Sa'yo na ito din. Bawal yan. Umayak ka. Maraming salamat po talaga. Sa mga kapatid mo. Para dyan. Kasi malamig ay. Malamig simento. Grabe. Maraming salamat po sa sponsor, sa lahat po na tumutulong po sa amin. Maraming salamat po talaga. Grabe, ang ganda. Magkano kayo ito, Sir Alvin? Mura lang yan. Baka. Ribo din ini. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Grabe. Na-bless naman Maraming din ako kagabi sa live. Madaming nagpalipad. Nag-live pa kami, Oo. Sir Alvin? Oo. Dahil napanood ta. Kami load FB10. FB10 lang load ko. Ay, nag-live ka mo, Sir Alvin. Wow. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Ka-Jollibee na naman ang gisgay. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Pati ka, naka-Jollibee. Dahil kaya. Grabe, natatakaw. Inay. Mataba na kayo. Wala po si yung makulit. Nandun po yata sa mama niya. Ayun, napunta. Pero meron man siyang tinabihan nyo naman. Ay, sir, ako sobra-sobra. May sobra pa ini. Makakakan pa ini. Iyo. Ang ganda yan, may tinabihan nyo naman. Siyempre, para makakatanggap. Grabe talaga si Ate Mary Rose. Sayang ini, Sir Alvin. Chicken Joy, masarap yan Chicken Joy. Mula po sa sponsor. Anong sasabihin nito? Pasalamat po. Ano ang Salamat pangalan ka. nun? Nagpadala sa Gcash. Nalimutan ko. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Grabe talaga, Sir Alvin. Grabe, naka-fried chicken na naman. May kutsyon pa. May na kamo. Nasa ingat si puti may kutsong ka. Hindi ka na gulong-gulong dyan sa simento. Malawak pati ang sakop nito. Ay oo, malaki yan. Tatlong Baka hindi yung kasya dito. Ay kasya naman. Pag magkakaaway, Sir Alvin, Dito sobra to. yung meron. tatanggalin mo. Magkakaaway sila. Doon na ako sa labas. Gano'n. Sa taas. Sige. Yun, Sir Alvin, dinala niya to lamesa ni Kuya Robin. Kamusta po si Kuya Robin? Okay man Okay man na po. Galing na si Kuya Robin. Nakakatrabaho na po sir. Yun po, dinala niyo tong lamesa dito sa bahay. Kasi dito sila kampi, Sir Alvin, naghihiga. Gulong-gulo kung saan po magbabanig. Sabi ko, naman ka mo magbanig. Tas ito, ganda na talaga, Sir Alvin. Saan sila nabanig? Diyan po. Diyan na lang po sila. Ay hindi kasya pala. Dapat Okay na, bahay. Sir Alvin. I-adjust na lang po ito. A-adjust na lang tong lamesa. Malapit nang magyaman si Ate Mary Rose. So gamit na ang rep. Dahil po talaga, grabe Ang dami ng gamit. ang rep, Malalapit na. Malapit ka Naunahan na. mo pa kami magkarep Naunahan po magkalamisa. Ano Yung po sir? lamesa. Pangarap din nila, Sir Baka Alvin. munahan po tayo magkabahay, Bi. Hala. Kasi kaso. Kaso, maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa sponsor po, saka sa Team Kalinga po talaga. Maraming salamat po talaga, lalo na kay Sir Alvin. Siyempre, si God talaga ang grabe talaga. Grabe magbigay ng blessing si God. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat. Kasama pa pati si Ma'am Wina. Ma'am Wina, maraming salamat din po. Wala si Kuya Robin, kaya si Ma'am Wina yung kasama. Para exercise na din yan ni Ma'am Wina.
malapit na siya manganak ay, para makakalakad-lakad malayo-layo. Oo, exercise niya. Exercise nga na din po iyan, Sir Alvin. Ano na? Pagod kayong dalawa. Ayun na. Bigat din po ito, Sir Alvin, kasi Mabigat. malaki, mahirap itong dalahin, malaki ay. Oo, Iyo. pinasakay ko yung sa jeep. Di yan kaya sa motor. Ay, hindi po, Oo. baka mouth balance ka lang yan pag ano. Hirap man si Sir Alvin. Ay, nag-ulang pati Sir Alvin. Basa-basa. Basa-basa ka po baga, Sir Alvin. Kahit Ay, hindi wawa na mo yan. si Sir Alvin. Palit mo na akong t-shirt. Nag-ulang pati Sir Alvin. Ay, ingat ka Sir Alvin. Maano po kating motor, maulan. Malakang may helmet ka Sir Alvin. Oo, Yan. Hindi mo pwede. Bawal magmotor na walang helmet. Oh, diyan man lang Sir Alvin sa Basod kapag dito na sa Hindi. dito na papunta sa Dapat Pangwan. kailangan. Kahit saan ka magpunta, dapat naka-helmet ka Oo. kasi di mo alam yung disgrasya. Pero yun ang mga iba mga anong Kumbaga, kahit magpunta nga lang po kami dyan sa una-una, yung ibang matitigas ang ulo Sir Alvin din na nag-helmet na helmet lang po pag Kaya may baga na pag na-aksidente patay. Yung, Oo, walang yung helmet. na-disgrasya pa ako, sir. Kung nagkataon wala ako helmet, baka basag ko ito kasi yung bukol ko dito, mga ganyan yata kapal. Malaki talaga Sir Alvin. Hindi nga natatanggal yung helmet ko. Namaalam ka na sana kay Ate Mary Rose kung wala kang helmet. Grabe talaga. Buti na Baka lang po na- nabaliw na ako Sir Alvin, kakamatay lang po ni Papa, tapos na-aksidente siya, tapos kumari, natuluyan siya. Ay, hala, buntis pa pati ako. Ay, baka mabaliw mo. Hindi man, at malakas ka man. Yung ano. Kaya hindi kinuha ni Lord. Hindi ginawa ni Lord. Ay, yung ano, pasalamat ka talaga. Ano ka na? Maray mga Sir Alvin, may helmet, kumayo. Oh, basag ang ulo. Oo. Talaki Sir Alvin. Talagang laki. Grabe talaga. Si helmet niya po, matibay man po. Kaso yung helmet niya, buti po, nakakabili pa lang po noon. Oh, nabinyagan agad. Oh, pati yung motor niya, wala na. Nasaan na yung motor mo? Ano po, sir, yung Binita- durog-durog po. Baga, Pinita mo na. nagkalat ko yun sa kalsada. May motor ka pala dati, ano? Binili ko po doon po sa anak ni Ginit ko yung Nasa nag-grocery Udal po ninyo dyan. Oo. Doon po sa anak niya na lalaki. Doon ko po yung binili. Tagal na din po kaso yung binili ko po yung sa kanya, hindi pa rin po yung tapos Pag naoperahan ka, magmumotor ka na ulit. Ay, iwan ko lang po. Parang nagkakatruma po baga ako. Parang ano ay, natatakot na ako magsakay sa motor. Siyempre, Yung ang buhay natin, iisa lang, kaya dapat ingatan natin. Oo. Mm-mm. Dapat maingat. Maingat. Yan, Lagi kumbaga, mananalangin. dupli ingat po, di ba? Lagi mananalangin bago magbiyahe. Kaya Bago magbiyahe, magbiyahe po talaga. manalangin mo kahit na. yung magdasal ka lang po baga, parang magpangurus po baga yung tawag sa akin. Pangurus ka lang pag yung aalis ka, ganyan. Dapat Para- nasa puso ang ano. Hoy, Ate Puti, ubusin mo yan. Dali na, buti! Natamlayan ka. Nagkarain ka ito, Sir busog Alvin. Busog pa. Mga puso. Mamaya na lang. Mamaya? Ito nga o, naubos niya, no? Ang lakas mo, ah. Maliit lang po yan, pero malakas Ah, kumain grabe yan. talaga. Tignan mo, Sir Alvin, oh. Ang daming chicken. Maraming May salamat. ulam pa mamaya. May ulam pa mamaya. May sauce pa Maraming dyan, no? salamat Ay, po may talaga. Tapos Sir maluto. Alvin, Ay, sa, Meron. sayang ang ano, maluto. Hindi pa, oh. Mahal yan. pati ang kanin. Uy, sorry pala, kuya, Bakit? wala kami kahapon kasi linggo. Ay, natural. Ay, yung isang birthday day. ko, ayos lang po yun. Ayos lang Wala yun, Sir po yun. Alvin. At least, so, nakaraos. May ano naman po baga kahit kunti. Nakabili Handa. naman po kami ng handa-handa. Oo, siyempre, matanda na, maghahanda pa. Pag may anak na, Sir Alvin, ang iisipin mo na lang, yun, birthday ng anak mo. Pag isa sarili mo, wala na Hindi yan. din ako makabili ng kasi motor lang din. ako. Ayos lang po. Oo, ayos lang, grabe ba. Ayos lang ito, Sir Alvin, kasi naintindihan mo, sa Sunday po, Tsaka tapos araw ng magsisimba, kumbaga ni Lord yun. Ngani. Oo. Pahinga po yun ng tao. Oo, Lord. Diba? Talaga. Kaya ayos lang po. Nagkataon lang po na linggo si ano niya. Oo. Ano yung birthday niya. Ayos lang ito, Sir Alvin. Sabi At ko least- nga po, hindi na maganda. Nagbili-bili mo itong... Siyempre. Tapos nagbigay pa po Oh, yung... mahal-mahal ta ka. Hinandaan-ta ka nga ni. Mahal-mahal ta ka. Ano ka Nagbigay na? pa po yung tinayin. Hinandaan. Tapos yun, Sir Alvin, yung birthday ko, September, yun mag-i-18 ako, Sir Alvin. Yung grabe ng balak niyan, Sir Alvin. Kaso na-aksidente, wala. Pero pag ito yung birthday niya, ako lang naghahanda. Kapag birthday mo, hinahandaan ka man? Hindi, Sir Alvin. Grabe talaga yan, Sir Alvin. Sabi ko, pag
nag-18 daw, magbabawi siya. O sakto, nag-ano Yung ipon ko po sa kanya, nagastos siya. po namin sa ospital. Kaya hindi po siya Pero nahandaan. ayos lang ito, Sir Alvin. At least nag-ipon ka para sa kanya. May ipon po kami dyan, kundi yung pong pinang-ano po namin sa ospital kasi Tapos na ano, huwag ka na maipon ulit sa kanya at delikado. Delikado pag mag-iipon ka. Hindi ka na mag-iipon. Hindi, lagi- Mag-ipon ka lang para sa sarili mo. Lagi ka lang manalangin. Pwede Siyempre naman yan yun. talaga ang makakatulong sa atin. kay Lord lang po talaga na po sir. Grabe talaga. Para hindi na po baga ano yung ingat na lang po baga lagi na diyan po sa mga nagmumotor diyan, ingat-ingat na lang po kasi di po natin baga alam yung disgrasya. Kahit nga po yung dahan-dahan ka lang magpatakbo, kung talagang madidisgrasya ka. Kasi Pero yung kung- disgrasya po, Kung na ano ka, nasa yung disgrasya side mo yan, niyan, ingat ano ka yun. lang. Hindi, wala talagang, yung disgrasya talaga, wala talaga yung pinipili. Ano po sir, kahit Kaya ano. lagi lang magpipray. Kaya, Kahit maingat pag ka. ano ka lang, magdasal-dasal ka lang talaga. Pero mas malapit sa disgrasya yung walang ingat. Ayo. Talaga, dapat talaga ingat. Kasi ang pagmumotor baga Sir Alvin, ingatan talaga. Lalo na pag yung mga ano. Sayang yung motor kapag nasira. Lalo na yung buhay mo kapag na ano, wala ka na. Lalong ano, sayang. Isa lang yung buhay, tandaan mo yan. Buti nga po ako, najujusan pa ako nung araw na yun. Siyempre, Hindi pa naman po ako hindi pa naman ako alam na nakakalimot naman ni nun God kay na Lord grabe ay. na yung ano. Tapos, nasa Pahirap, isip ko hirap agad, buhay. grabe talaga yung iyak ko sa ospital nun nung nalaman kong bali yung buto ko. Kasi, naisip ko agad yung ano, kasi buntis po baga siya sir. Sabi ko, paano na kaya to? Tapos may mga alaga pa po kaming kapatid niya. Nakaraos naman po baga kahit pero paano. Siyempre, kapag ano ka lang, magluluksa ka lang lagi, Sir Alvin, maiyak ka lang iyak. Tapos parang pag inisip mo sa sarili mo na, ay, di ko kaya, lalo ka lang manghihina. Kapag sinabi mo sa sarili mo, ay, kaya ko yan, kaya ko. Ay, talagang kakayanin mo, Sir Alvin. Kasi may mga kapatid sa iyong umaasa. Tapos, ano, ito, alagain pa nung panahon na yun. Kaya wala din po. Kaya laban lang. Tama yan, laban lang. Talaga, laban lang talaga, Sir Alvin. Ano ka na? Halos ano Grabe din ako talaga na po, laban. nasa 2 buwan din ako bago nakatayo ano. Ha? Ganun Upo tayo, Sir Alvin. O, sige na, Mataas ito tayo. anuhin na natin to. Ay, iyo! Ano sana, Sir Alvin? So, buksan na natin. Baka Ay, biglang sayang yung maliit. straw. Yung straw, Sir Alvin, na binigay mo, nilagay mo namin hindi po dyan. Ay, grabe oh. Yan. Natingin mo, Sir Alvin. Lahat lang mo yun, yung straw. Lahat po yan, Sir Alvin. Grabe. Ayan po po. Ito, oh, bago nga oh. Grabe talaga, ang ganda na dito. Iyo. Sa inyo, Maganda itong na. mga dala-dala nyo, Sir Alvin, ito, mga straw. Kaya hindi niya inaano, tinatapon. Tinapon, tayo sa tabi-tabi mo lang Napakinabangan po. kayo sa bumili. ano. Siyempre, pag binili mo to Sir Alvin, tampo. Tapos maliit lang. Kaya sayang talaga Sir Alvin. Lahat ng bagay, ano, pera ang ano. Kaya dapat tahalaga natin kahit plastic, kahit ano baga Sir Alvin. Malalagyan pa. Yan, tara, buksan tayo. May kutsyon na. Anoy, maugmaw ng mga bata. May kutsyon na. Grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat po. Baba mo dyan babae. Yan. Sige. Dali, ano? Ako ka na. Iyo, maganda pati Sir Alvin ang kulay Ay, maganda to Sir Alvin. Lagyan ng ano po baga kahit kumot para di madumihan ang ano. Iyo, mapagod po Sir Alvin kapag walang sapin, tas madumihan to, tatanggalin pa yung ano po. Ay, inay, mapagod yun Sir Alvin. Kaya dapat may sapin. Malinis sila. Dat malinis talaga. Oh, taas ang mahiga, mag-ihi muna. Ay, bubog din. Makaam kong, kasi ako yung sinday mo si Alvin malaba. Mga dalaga na dapat matuto na po bagang maglaba. O ang Mary plastic, France, no? si Mary Si France. Puti, marunong na din. Nalunong na po sila Oh, maglaba. grabe, very good. Marunong na maglaba Magluto, si Puti. marunong na po yan lahat. Magluto, maglaba. Hoy, ano ang plastic dahil mo gusto ako, magagamit pa yan. Ano mo lang dito sa taas. Nasaan na sa tip niya? Dakulaong pati yung plastic. Ang makulit na bata, lalagay ko sa plastic. Alagay ng plastic. Sige, magkulit-kulit ka mo. Pinupagit-litan. Daimutan pa. Wala, lalagay ka daw sa plastic. Yan, makulit yan. Ilagay na sa plastic. Kawawa man. Makulit, nag-aarte na. Tina. Oh, Lagay na sa plastic. Uy, Ang laba, alabaon. dakulaon na ang plastic. Kaya ka ideyo, lalaki. Pag kinulit ka, kaya ka
excited talaga sila. Nababit ko yung masinda oh. Maraming Excited yung salamat. sinaputi. Pinaupo ka mo. Pero kita na plastic. Day, yun man talaga. May naupo ka dyan. Social yan, nakakotso niyan. Dali, umupo ka naman yan. Ganda no, gandang upuan ano ba? Yan. Oh, yan. Lol lang. Tagal ko. Kulaon mati ang kotso. Wow. Ay, maganda Sir Alvin. Kulay violet. Favorite me po itong kulay. Very good talaga si Sir Alvin. Favorite mo itong kulay, Sir Alvin. Violet. Violet. Magalingon talaga si Sir Alvin. Biglang nakita ko yun ay ano ang mata ko. Oh, kakaibang. Oh, nag-islam. Ay, buti nga Sir Alvin. Nagkulo po mas malakas. Tapos nagkidlat po baga. Magbiyabiyahe pati si Sir Alvin. Di man ako Nakamotor ka mabutan. lang pati. Takot. Nagluluto-luto nga ni pa ako dyan sa labas. Magkidlot na dyan magkulob. Man, grabe Sir Alvin. Si takbo ko nagulat pati ako. Ay, wow! Oh, may sila nag-aarte. Gusto daw sa loob ng plastic. Ay, Oh, baby. ay, kita kulaon talaga. Ay, grabe, ang Ay, laki. grabe. Itaas na daw, itaas. Ay, Ay, grabe. grabe. Kasya ang lahat. Talaga sila. Kasya ang lahat, oh. Ay, inay, Mang Mena. Kulaon talaga. Pwede pala yung hati. Maraming salamat po. Ay, grabe, oh, Sir Alvin. Ikot-ikot. Kaya mahirap itong labahan. Kaya pagdat may sapin. May ilog man dyan. Maganda kung ano. Maganda yung may kutsyon eh. May kugayon. Ay, mga gandong. Maano na po itong mga bata. Matutulog na maaga, Sir Iba mo Alvin. na. Tapag may mga bata po baga Sir Alvin. Ibaba na daw. Ang mga bata po baga Sir Alvin pag may bagong gamit, di makatulog. Iyon mga pag Sir Alvin na bili mo sa kanila tapos mga gamit ay di makatulog Sir Alvin. Kung si mission na po ako. Ang mga bata ganyan po talaga pag may bago na gamit talagang excited. Talagang excited talaga. Ay, grabe. Patururog yan Sir Alvin. Amal. Takulaon pati oh. Kasi talaga yan. Maraming King size yan eh. Ay, kasya kami dito lahat. Ano Sir Alvin? Oh, kasya kayo dyan lahat. Kasya kami dito lahat. Ay, Pwede para... kami na lang ni Bibi doon. Tapos dito ka na. Oo, abo mo na ako katabi ah. Ayaw mo na ako katabi. Ayaw na to. Ayaw na ako katabi. Walang iya. Ayaw mo na ako katabi ah. Kala mo kaya mo si Bibi pag umiyak na oh. Guess guy, oh ano na, asikaso, naiyak na si Bibi oh. Ako din Sir Alvin, kasi kinarga niya po ng Lunes. Di ako po nahirapan Sir Alvin oh. Di man natyaga magkarga oh. Ako lang lagi oh. Pag nag-iyak si Bibi, nagapanday na ako. Kumahala ka dyan. Nagapanday na lang ako. Siyempre, di ko matiista. Baby ko yan ay mahal ko yan. Mas mahal ko yan sa iyo, Sir Alvin. Alam mo, iyo ko. Tara, itibig kong tanang. Excited. Nice. Nay ko, ay, ang laki talaga, Sir Alvin. Oh. Igot-igot mo, lalaban, igot-igot maray. Grabe, dahil mo yan, oh, tamaan. Kala nyo maliit ah. Kala mo Tulog maliit ka na. talaga, Sir King Alvin. size yan. Tulog na. Grabe, oh. Ay, tita. Folding. Grabe yan, Sir Alvin. Kasi si Ate Mary. No? Maraming salamat po talaga. Oh, sige. Grabe talaga Sir Alvin, iba yung pakiramdam mo kapag na binibigay sa yung blessing na di mo pa hahawakan, tapos iba talaga Sir Alvin yung pakiramdam na yun rep, lamisa, lahat. Ay grabe talaga Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Grabe Sir Alvin, oh, ito Sir Alvin, oh my God. Maganda ka daw. Original pati oh. Maganda ka daw. Ano ka? Ay, Original ito. Sir Alvin, ay grabe talaga Sir Alvin. bili din tayo niyan. Naiingit kami? Salamat Para sa kanila. Oh, yun. Ah, Siyempre, ganyan talaga si Mang Wina. Teacher pa. Siyempre, ganun talaga. Maraming salamat talaga po. Sa lahat po ng sponsor, saka sa Team Kalingap po talaga. Sa lahat po ng Team Kalingap, maraming salamat po talaga. Lalo na kay Sir Alvin, sa dait pa po nagbili. Nakamotor na malayo, pati nag-ulan pati Sir Alvin, taka nagkulob, nagkidlat. Hello Sir Alvin, mag-iingat ka Sir Alvin ha.
Tapos si Ma'am Wina, alahanin mo, dapat ingat lang lagi tayo. Sabi mo, iisa lang ang buhay, Sir Alvin. Mag-iingat ka lagi. Nagkidlat pati talaga, Sir Alvin. Hindi ako makapaniwala. Nagluluto-uluto ako, Sir Alvin. Malakas? Ay, grabe. Hindi mo po naaraman. Hindi at nagmumotor ako. Ay, naka-helmet siya ay. Sir Alvin, nagkidlat tapos nagkulob talaga. Grabe talaga, Sir Alvin. Grabe. Anong excited ka na? May kutsyon ka na. Matulog yan yan. Hindi yan natutulog siya na tangali. Matulogin niya sigurado. Nakakot yun siya eh. Ayun. Maraming salamat po talaga. Grabe talaga, Sir Alvin. Hindi ako makapaniwala. May kutsyon na. Dito na po kami lahat matulog. Kasya man pa yan po, Sir Alvin. Magaling talaga si Sir Alvin. Grabe, maraming salamat po Siya talaga. dapat pala, isa pang maliit, kahit isang maliit lang. Hindi na, malaki na to, Sir Alvin. Tama na, Sir. Ayos na po May ito. sponsor naman tayo. Maraming salamat po talaga sa lahat. Sa viewers po, maraming salamat sa lahat po talaga. Maraming salamat po talaga. Grabe talaga, Sir Alvin. Mabilang ang pasalamat mo. Ha? Hindi mo mabilang ang pasalamat mo. Ikaw, anong masasabi mo? Masaya po dahil po pag natulog na po kami, hindi na po kayo mamata. Huwag na, hindi na Ay, wag, bawal. Huwag nang matulog. Tutuntukin kita sa mata. Anong sasabi mo pa? Ano pa? Ano pa? Ano? Matatamad na po ata kami dyan maghiro dahil po na pag Masarap dyan matutulog matulog, po. masarap. Excited na Ta, matulog. Ano pa? na po, malumok po baga. Dapat din. Salamat Salamat talaga. Salamat po dyan sa nagbigay po sa amin. Sa lahat ng nagbibigay. Siyempre sa channel din natin. Oo, sa channel ni Sir Alvin talaga. Marami siyang natutulungan. Maraming salamat po. May fried chicken pa kami. Maraming salamat talaga, Sir Ang Alvin. dami, hindi kaya ng mga bata. Dami po, Sir Alvin. Maraming salamat talaga. May ulam, sinula. Jollibee ang ulam niya. Ayun, may Jollibee. Mamaya, Sir Alvin, yan, tanggi-tanggi lang yung masakit ang ipin. Mamaya yan, mabalbag yan, Sir Alvin. Ay, talaga. Nga, hindi ko lang, Sir Alvin, sa lamisa. Kuha yan. Yan pa. May mga masarap pati ito, Sir Alvin. Ito, masarap ito. Yan, ito magagamit pa ang kutsi. Tinidor sa kutsara. Maraming salamat talaga. Sige. Sir Alvin, maraming salamat po ha. Grabe talaga, Sir Alvin. Sa lahat pong sponsor, maraming salamat po. Sa mga nanonood po, sa nagsusuporta po sa channel ni Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po. Dahil po sa inyo, nagkakakontador na po kami ngayon. Maraming salamat na. po talaga. Bukas, mabili na po ng mga gamit si Rai. Para magamit na yung ref. Sir Alvin. Mabilis lang naman po. Grabe talaga, Sir Yaman Alvin. Maraming Yaman na, salamat po talaga. Magkakontador na sa Disgaya Sir. Opo. Ayos ah. Parehas lang kita, Ay, pares ba kita? Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Maraming talaga, Sir Alvin. Siyempre kay God talagang grabe talaga si Papa Jesus magbigay ng blessing. Sagad-sagad talaga. Maraming salamat po talaga. Sir Alvin, maraming salamat. Ingat ka po magbiyahe. Sige. Ayun po, maraming Papalan salamat. kami. Opo, ingat po, sir. Si Ma'am God Wina, bless. ingat God bless ha. always. Salamat. Lagi mag-prepare. Huwag Ay, magbabago. ma-eskila po Stay kasi. humble. Ay. Opo, may pasok May siya. pasok pa yan si pala. Ay, Sige po. pasensya na Ma'am Wina sa abala. Supportive talaga si Ma'am Wina kay Sir Alvin. Sinamahan pa punta Kailangan, sa atin kahit magkasama malayo. sila Kahit may pasok pa siya magtrabaho. Ma-school pa si Ma'am Wina. Ma'am Wina, maraming salamat ha. Ingat po bye-bye. Sir Alvin. Bye-bye. Bye-bye po. Naka-fried chicken, naka-kutsyan. Ay, Maraming kaya salamat sabi po. mo. Udi. Dali. Maraming salamat po sa nagbigay ng kutsyon po malambutan. Nakulay pati ng damit mo. Favorite mo yan, Sir Alvin. Lahat po kami kulay violet. Ay talaga, violet na natin. Violet Ay, talaga. kung sakali lang magkabahay, pagpintura violet. Violet din. Violet din. Kahit ano lang, Sir Alvin. Kung ako man, Sir Alvin, kung magkabahay talaga kami. Gusto ko lang po yung, kahit maano lang hanggang igdi lang po yung semento. Para di po nabubulok yung ilalim. Tapos plywood na lang po yung Tapos kukulayan Ganun ang mo. pangarap Mas mo? maano pa, Sir Alvin. Kag pinulayan mo talagang pantay, Ganun ang Diba? pangarap Simple ng lang. bahay. Simple lang talaga pangarap ko lang po magkaitong kahit semento lang po naabot diyan. Masemento lang po yun ilalim po baga para di po Dyan. mabulok. Mabulok. Bulok ng alin. Itong semento, si semento mo yun
Ay, parang Ay, yung yung nila. Lap lang. Body shape. Iyo, ano man. Body Parang man ang ano man. Kahit 3 hollow blocks lang na Opo. Ano, ano para mo. di po mabulok baga ang yan pala ilalim. yung Body. dream Ano house man mo. iniyo, dahil man makaintindi ay. Ganun pala ang dream house mo. Ay, Sir Ah. Alvin, tas Ganun po plywood yung lang, ano? natira namin din sir na pinatirahan sa amin. Half body lang po yung Ayun. 3 hollow blocks lang po talaga yung nasa lupa. Tas ano, plywood purong kahoy lang. na po. Araw-araw. Pero Kukulayan pag lang. kahoy talaga, kala mo, malang kahoy. Malay Ayun, mo, mahal ang mag-pray kahoy. lang kayo. Malay mo, pray bigyan lang po tayo eh. ng Lord ng Mm. bungalow. Uy. Diba? Hindi, grabe na, bungalo na po maupa-operahan ng Cedric. Higit pa yung mga gamit talaga sa Alvin. Maraming salamat po talaga. Ano ka na. Kaya ang gusto, kung pray lang, kung magkabahay man talaga po, gusto ko lang po, simple lang. Simple lang talaga, Sir Alvin. Maraming salamat. Yung simple lang, Sir Alvin, ay napaka-ano na yun sa amin. Grabe na talaga, Sir Alvin, ang natulong niya sa amin. Sa lahat ng sponsor, maraming salamat po talaga. Si Ma'am Wina. Ma'am Wina, pasensya na. Nahalaw na Ang sarap naman na eh. kwentuhan. Sige, babay na po. Pasaway si Sir Alvin. Kasi Ma'am Wina, may pasok pa. Oh, bye-bye. Sige, bye-bye, Sir Alvin. Bibi, bye-bye. Ay, chichichi. Uy. Hello, Bibi. Bibi. Oh, bulaga. Ayun, nagbait. Biglang bait. Nakita yung sarili. Maraming Okay, salamat. bye-bye. Sir. Bye-bye Sir, po. ingat po. God bless always. Grabe talaga, may kutsyon. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Mag-aayos na naman kami, Sir Alvin. na bagyo naman po yung bahay namin ng blessing. Binagyo na naman po. Maraming salamat po talaga Bye-bye. sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat, Mumina. Lingap, so maraming salamat po sa panonood sa ating video ngayon. Maraming salamat po sa lahat, sa mga viewers, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you so much po mga kalingap. Thank you din po sa mga nagpaabot ng tulong sa pangpo, marami po sila. So yung iba pong sumobra, idadagdag po natin dun sa pangkuryente nila yung binigay natin sa atin. So shout out po sa ano, ito papa-shoutout pa to. Okay. So shoutout po kay Ma'am Maria Teresa Escasora, shoutout po. At nagpaabot po ng tulong ng 4K. At kay Mercedes Oliver, 4K din po. Salamat. At kay Janet Prado, yan, pang bed po yun. Nagpadala po siya ng 3K, yan. At shoutout po kay Diosdado. Shoutout po kay Diosdado Castro. Lagi daw po na nanonood sa atin. Nagpabuti ng konting tulong. At shoutout din po kay Ma'am Josie of Kalinga Province. Yan, nagpabutin po ng tulong. Maraming salamat po at may mga hindi po tayo na shoutout na ayaw din magpabanggit. Salamat po sa inyong tulong. Sa mga sponsor, sa mga viewers, sa mga hindi po na-skip ng ads. Thank you. Salamat po ulit at supportan din po natin ang mga channel ni na Kuya Val at Kalingap Prab natin na siyempre ang aking channel po, Kalingap Alvin. God bless po sa ating lahat. Sa lahat po ng K-Boys, sa mga lahat po ng Kalingap. Thank you po ulit mga Kalingap. God bless po. Mga Kalingap,